You know, ulan kayo, no? Sige again mga ka-practice, kamusta kayo dyan? Sabi nila sa pagluluto, dapat sinasamahan doon ng puso at pagmamahal. Luto, agree naman ako doon, pero hindi lang dapat sa pagluluto. Dapat sa lahat ng bagay natin mga ginagawa. Samahan natin ng puso, pagmamahal para maganda ang resulta ng ating mga ginagawa. You know, kaya talaga samahan nyo ako magluto ng ginataang puso. Let's go!
Okay na guys. Magawa tayo ng 3 ways pala yung niluto natin para sa puso ng saging. Meron tayong okoy, adobo, tsaka itong Bicol Express. Bukan natin guys. Okay muna tayo. Saktong-sakto to suka. So guys, oh. Suka. Okay naman. Then adobo. Ang bandang gitna. Adobo rin, medyo may kasiman lang. Parami yata yung suka. Pwede yung lagyan pa ng toyo, tapos konti ng sukal. Tayo sa Bicol Express. Kinamay ko na guys ha, malinis ang kamay ko eh. Sa tatlo guys, ang panalo para sa akin number 1 is Bicol Express. Pangalawa itong okoy. Pangatlo sa akin yung adobo kasi medyo asiman ko. Ang hindi mo mawala yan. Yun guys, tayo na. Puso ng saging 3 ways. Puso ng saging kasi malapit ng Valentine's Day. February 14, Happy Valentine's sa atin lahat. Maraming salamat sa panonood. Keep safe everyone. God bless us all.